Nandito kami ngayon sa CFO Day ng Alaminos City, Pangasinan. So baby ko, kasama rin siya sa PNP. Galing kami sa labas at napakainit. Tatapos lang po yung aktibidad ng scan. Nanalo po kayo, kapatid. Nanalo po kayo. Very good. May souvenir na kayo. Yan lahat po ng mga families, dito na po tayo. Red team po. Huwag na kayo. Galan nyo lang. Okay po, nasa na po yung team green. Galan nyo lang, masyado kayo mabilis. Okay, green team po. Asa naman po yung violet team? Team violet po. Kompleto na po kayo? Kompleto na po kayo, team violet? Wala pa po, kulang pa. Kailangan nyo bibigit yung kanilang oras, yung nauna. Magalan nyo lang. Yan po din. Ano ka na kanos? Wala yung mga mo, Justin! Yan po din. Ano ka? Happy CFO Day sa lugar ng San Jose! Happy CFO Day sa lugar ng Sawan! Happy CFO Day sa lugar ng Alaminos! Happy CFO Day sa lugar ng Labrador! Happy CFO Day! Happy CFO Day sa lugar ng Mapili! Happy CFO Day! Lugar ng Sagutin! Happy CFO Day! Lugar ng Lobo! Happy CFO Day! Lugar ng Alos! Woo! Okay, meron po ng red team. Meron na po ang violet. Happy CFO Day! Lugar ng Mapuli! Sige ba? Sige! Happy CFO Day!
Happy CFO Day, Luana Angelaya! Happy CFO Day, Luana Suwan! Luana Santige! Balik sa door! Balik! Tingin mo sa door, huwag mong iwalay. Yan! Yan! Huwag niyo na iwas! Okay, talon! Sa mga kasawa! Talon! Hindi mo na nakalala. Okay! Upo! Happy CFO Day! Luwan ang nasol! Sige! Ako! Mabasa ka! Hindi! Hindi pa tapos yan! Hindi pa tapos! Sige! Ano ba yung man yan? Happy CFO Day po, Happy. Salamat po, Happy. Okay, ayun yung muna yung basa dyan. Yung mga, people mo. Water! Tubig! Okay, mga kapatid! Ang lokal ng Alaminos ay 457.21! Wow! Ang bilis! Pasensya na po sa... Happy CFO Day! Lukan ang Pilipin! Okay, may pag-asa pa ang isang team! Ang Crumble Team! Mula po sa iba't ibang lugar! Ready na kayo mga kapatid? Happy CFO Day! Lukan na samangan! Ano ba yung ibang bote? Shout out ka! Dayan! Magpapakondisyon mo na yung mga itong luwan. Mix! For today's video! Kasi violet is what? Violet. Dapat di mo mamumulit na. Isang team pa po. Orange team. Anda area. One members po. Sakti members po. Dapat po hindi mabuti. Boy, mamamatay ka na, boy! Happy CFO Day! Lukan na kayo! Nagkakawa mo kanina, boy! Baba, wala ba kayo ng isa? Okay, Happy CFO Day, amigo! Tara na sa meeting! practice pa lang po yan. Practice. Habang inaantay po natin ang inyong oras ay paanong pumila na kayo? Picture muna. Ayan po tayo sa souvenir. 1, 2, 3, 4. Nasaan na po isa? Kaya po. Nasaan na po? Anong pangalan? Lagon. Ayan, maraming salamat po. Adidas, narinig na po ako. Pwede na po tayo. Narinig na po ako sa team building. Ayan, sa likod ng lalamunan ko. Practice lang po. Meron po ulitin ko po noon, naiintindihan. Meron po 5 station na nakakalat sa buong Children's Park. 5 yun. Yung first team, maglalaro sa Station 1. Second team po, maglalaro sa Station 2. And so on and so forth.
Ngayon, after po ng Team 1 sa Station 1, saka po siya lilipat sa Station 2. Ano po, ganun po yung magiging sistema natin. Nagigets nyo po? Nagigets nyo po? Hindi. Ulitin ko po. After po ng isang team, halimbawa, natapos nyo po yung Station 2. Susunod po kayo sa Station 3. Kayo po yung Team 2. Halimbawa, kayo Team 2. Natapos nyo po yung Station 2. Lilipat, nakalapin nyo po yung Station 3. Ganun na po. Ngayon, tanong. Yung mga station po nakakaalat hanggang labas. Okay na po Kaya yung mga kapatid, time-based po ito, hindi po namin kukunin yung kung gaano yung matagal na natin yung station. Ang kukunin po namin kung gaano yung kabilis na laro yung mga game. Sexy po yung... Okay Nakuha na na po. po. Okay na po dito. Ganito yung sample ng mga station. So, hanapin ng Team 1 yung station po na. Ano po? Wala pong magkakasabay sa station. Ano po? Kaya, kung kung nadatnan nyo na nandun pa yung team, hintayin nyo na matapos. Ano? Huwag nyo silang gigitin na, kami na. Ganun. Wala mag-aaway, no? Bati-bati tayo dito. So, pwede na ba tayo mag-start o may mga tanong pa kayo? May tanong pa ba? Nakuha na yung takbo ng laro? Nakuha na. Promise. Promise yan nakuha na. May tanong po, wala? Okay, balik na po sa pila. Yung tingin sa sampo. Okay, bakit muna po? Okay, pagbigay. Mo na natin yung pila. Tingin sa sampo. Ayusin na po, ayusin. Lumalaban. Ayusin. So, So, sa mga nakatayo po. ibigay na po ng mga facilitator yung papel. Huwag niyo pong ipapakita. Pasensya na talaga sa pagpiyok. Huwag niyo pong ipapakita sa katabi Mga ninyo. nakatayo pong tatlong lalaki po. Yung Okay, wala papel. na po. Ngayon, Wala na po dadaan. pag-ibigay na po yung blindfold sa kanila. Mamaya yan. Pag-ibigay sila ng blindfold. Yung face mask po ay lalagay sa mata, hindi po sa bibig. Ano po? Ayan. Lahat po, lahat. Huwag niyo pong ipapakita. Okay po, ito po yung mechanics ng game. Kapag lumabas po, wala Station 1 pa sa lang po. keeper, Nasa station 1 pa may lang po tatumba, tayo. maulin mo kayo ulit dito, babalik kayo para ulit kayo. So, Mga kapatid, huwag niyo pong itatapon yung papel. Ano po? Kapag nabuo na po yung group, tatakbo po kayo kay Ate Audrey. Ano po? Kasi yun po yung magiging unang time ninyo. Nakuha po? ipunin po natin yung mga Sabi ba, tanong bigyan lang natin. nakatayo po dyan. Okay po, Ayan. ulit po. Okay? Nakuha po talaga. Mga kapatid po sa likod, pwede po uso po ng Ayan. uso po kayo. Mga kapatid. Okay, dali na po. Dali na po. Huwag niyo pong ipapakita sa katabi nyo. Baka kailangan kayo. Go! Go! Ayan, huwag niyo pong ipapakita. Okay, lahat na po. Baka mapunin. Okay, yung face mask po ay lalagay po sa mata. Huwag po Okay, nabulit na yung team violet. Okay, ako po. Sa mata, Okay, sa mata. sige po. Tuloy Yung na po. face mask sa mata. Tuloy. Okay, ikot. Ikot po. Ikot po kayo. Ano na tayo, boy? Okay, green team, dali. Okay, green team. Bilisan po. Okay, manalo ang anti-area. Okay po. Ito na, tinalo na tayo sa jumping rope. Kabagis. Kayo ba yung tayo ngayon? Ako! Akala ko yan ang pinakamadali yung ano, papatagal. Ito ba yung mga nanalo? Puta mo dito. Yung pa! Wala na kayo! Wala! Malaki ang ako dyan! Ulat!
Tingnan po natin ang oras. Break nyo. Break na record. Kamay natin, sir. 1, 2, 3. Wala, hindi pa. Okay, okay. Okay, next. Pindutin mo, kuya. May station ba dyan sa may Children's Park? Idol! Kanyan! Andiyan na ba yung 37? Okay na, kuya. Ano ba yan? Yung 37. Positive na yung 37 natin dyan. Handa ako pinagluta. Pinagayahan ng bakit at ang kaltas mo lang. Handa pinagluto ka rin. Ha? Handa pinagluto. Huwag. Sige. Nasa karot na maliwan. Wala lang, kita. Sana yung, card. Ay, nalo! Maghiwalay sa tuhod. Go. Dapat kita yung isang ulit tao niya. Break!